ako sa Oak, Silang Cavite. Mahangin po mga kabayan. Pagita ka pala. Bayan, dito kami sa Puok 1. Zone 7, di ba? Purok 7. Ano man siya? Oo, yun. Sa English. Yan po. So, bali parang binigyan lang ng daanan, ano? Init. Bibili lang ako ng Malamig ho dito. malamig na. Oo, Puok po to. Puok. Barangay Puok, Silang Cavite. Dito po yung bahay po ng hipag ko. Dito po siya nakatira. Ganda po ng ganda po ng weather dito, malamig. Araw. Ano po nangyari sa sawa? So naputol siya. Kanaka ko eh. Ano ba yung hapa niyan? Oo. Ano yan? Kobra ba o ano? Sawa? Saan po siya nanggaling dito? Doon sa baka. Ang baka. Wala ng ulo. Atras naman ako. Ang laki. Mahaba. Mahaba. George. Nice meeting you, George. Gutom ka na? Ha? Wait ka lang, magluluto pa lang. Hindi pa nakakasaing. Bala ka na daw dalhin dun sa Diamond eh. Gusto mo ba? Yung damit, mapapalitan naman yan eh.
gamit saan? Sa pangulihan ko. Ay, mga kabayan, pauwi na kami. Ayan po, hipag ko. Bahay po nila. Para kami naglalakad sa buwan. Ganda po rito. Mahangin, lamig. Naka-live ka ba? Hindi, ano po, yung beach lang. Inaano ko yung nagasgas ng hangin. Mahirap maglakad. Gusto mo i-post ko pa to para makita ni Ate Cecil. Ay, ganda pala dyan! Yung mga kasama mo, hindi nagbibidyo eh. Ay. Ito kami. Mamasya lang kami. Kalimutan na namin mga problema. Medyo hinihingal nga lang. Punta na kami sa, saan yun? Sa bayan ng Barangay. Barangay. Puok. Saan ba yun? Lalakad tayo. Ah, okay. Kaya mo pa maglakad. Malayo lang. Pero pag may tricycle naman. Oo, sumakay na lang. Kanina maganda doon kasi maraming halaman na ito. Ano itong pader? Sino may area dito? Ano yung tindahan niya na? Gas. Gas? Petrol. Ano? LPG. Ah, okay. Ano? LPG. Ito pa malandit na kami sa highway. Sarap ng hangin. Fresh air. Pero required din dito magmas. Oo. Kasi nga dami na rin nakatirang. O yun, napataas yung tingin sa kabila. Maraming bahay doon. Yun ang may-ari ng natin. Alin dyan? Yung tapat ng potre. Ito, pag sa umaga, may lugawan dyan. Diyan. Ano nga ito? Malapit sila kabayan sa may Spring Life Event Space. laban sa COVID-19, nagpapakihirap sa marami at humihiling na ng maraming buhay. Tungayan kami na may pagmamahal at ipag-aya kami ng iyong maghihilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itabuyan kami sa pag-asa at pagdating sa pananampalataya. Gabayan mo ang aming dalubhasa. Inaatasan na sumuklasang ng lunas at paraan upang hinto ang walang pagkagal nito. Nagpapasalamat kami sa mga makunang na isinto sa manunuin iyong mga kamay. Pagkalangin mo ang aming sikap na mapasasanyan ang mga magulat ng pandemya sa aming bayan. Paglabayan mo ang mga lumihinang sa mga may sakit upang pangakalan ng pagkahinga ay malakapan ng husay at malasahan. Pagkalooban mo sila ng pagsusugan sa isip at sa katawan. Nakatatawan ang kanilang paninindig ang magbingkod at magsagalam sa karamdaman. Itinataas namin ang nagpupusan, makakapag
ating kalusugan, ginagawin ang magmamahalin na salita. Pagkagaling mo na kapayapaan ng hanggan ang manananalig. Nagkataon ng tuloy ng biyaya na magtutulong sa ikalutuki ng lahat. Mabilo sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan sa pagdamay ng malasakit namin sa bawat isa. Malampasan naman namin ang krisis na ito at tumuyo sa pamahalaan ng pabalik loob sa iyo. Dumudulog kami sa iyong patnuan, mahal na rin ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga pinagkikinan sa aming pangangailangan at ipagkayaan mo ngayon ang lahat ng kasamaan, maluwalhati at iyong parang pinipin. Hinihiling namin ito sa pamilya ng Diyos Kristo na buhay at ay kasama mo at ng Espiritu Santo. Amen.